Good day. Mag nag-ano ako house renovation ako. So magkakabit ako ng vinyl. Ayan, kita nyo, nakahalera na siya. Pero hindi pa nakakabit yan. So, ayan. So, hinalera ko lang muna. So, mainit eh. Wala pang ventilation. Tapos ko ng pinturahan. Ayan, kita nyo. So ito nga pala yung nabili kong 90 by 15 cm na vinyl, sticker vinyl siya sa Divisoria. Pero ang meron rin sa online na bibili nito sa Shopee. Ayan. Ito nyo. Nilagyan ko lang ng flashlight para lumiwanag. So ayan siya, 90 by 15 cm. May mga iba't ibang design siya. Napili ko itong white kasi gusto ko maliwanag. Ayan. So kakabit ko ngayon. Subukan na natin. Hinalera ko na siya para makita ko yung pinaka design niya. Kung saan ako magbabawa, saka kung ano yung magandang tignan. Kung maganda ihalera muna. Ayan. So medyo marumi pa. Pero alas na vacuum ko na yan. Gamit ko yung vacuum. Marumi pang tignan kasi wala pang binil. May dating binil yan eh. Pero tinanggal na. So, simulan ko nang gawin.
So ayan na po, tapos na po yung DIY natin. Ito na po yung outcome na paglagay natin ng floor sticker vinyl na nabili ko sa Divisoria. Although meron din sa Shopee. Halos same price lang. Pero kagandahan sa Divisoria kasi nakita mo talaga yung pinaka design niya. So makapili kayo. So yan, napinturahan ko na rin yan. DIY lang din, pero hindi ko na binidyo kasi marami nang gumagawa. So yan, sana magustuhan nyo. If you like this video, click like and subscribe. Ayan, so maganda naman ng kinalabasan niya, nag-blend sa wall. So marami pa akong DIY, abangan nyo lang, i-upload ko din. Tapos gagawa ko ng TV rack para dito, and then i-upload ko rin yung video. So ito na yung outcome, tingnan nyo. So ito na po yung pinaka-outcome na may sofa na at may TV rack. Ayan, yun talagang may parang living room na kami. Ayan, yung sofa nabili lang na sa Fisher Mall. Tapos yung TV rack is DIY ko lang. Meron akong video niyan, upload ko, wait nyo lang. So if you like this video, click like and subscribe. Salamat. Ayan, sana nagustuhan nyo.